up mga idol? Magandang umaga po mga idol. Umaga na po ngayon mga idol kasi kaya na pa tayong gising mga idol. Madaling araw pa tayong gumising mga idol, mga alas 3. Tayo po ay magpapakain dito mga idol. Wala po tayo dun sa farm na pinagtrabahoan natin. Dito tayo sa layer mga idol. Katapos na natin ng pagkain mga idol. Kanina pa tayo madaling araw mga idol na pinapakain. Kanina pa tayo madaling araw ng papakain ng manok natin mga idol para mabilis matapos mga idol, para matapos ng maaga. Kasi mga idol, sa ganitong farm mga idol ay mano-mano talaga ang pagkain nito. Kaya dito po tayo sa layer mga idol. Good morning po sa lahat ng gising ngayon. Good morning sa inyo lahat, sa mga nanonood ngayon. Yan mga idol oh. Nasa layer tayo mga idol, layer. Ang hinahawakan kong building mga idol dito mga idol ay tatlong building po. Tatlong ganitong kahaba mga idol, tatlo. Tapos doon sa kabila, meron. Tapos dito, yan, wala pang ilaw mga idol kasi hindi pa natin pinapakain. Panguli natin mga idol kasi pinapain naman natin yung manok mga idol. Pinapatagos natin yung tubig dito. Dito mga idol. Yan. Pinapaanaw natin doon sa dulo. Tapos papunta dito yung tubig mga idol. Papuntang dulo. Papunta sa ano. Inaantay natin mga idol maano yung tubig. Maabot na sa dulo para hindi pag hindi kasi binabantayan mga idol ay yung tubig umaapaw, kaya mahirap maglimas mga idol kasi pupunta dito sa mga idol. Pag umawas yung tubig mga idol, papunta dito mga idol, papunta dito sa pakainan, kaya mabaha dito mga idol. Hirap maglimas po mga idol. Dito pala tayo sa layer mga idol. Naulit ko lang mga idol. Pinapaano muna tayo sa sa boss natin, sa pinsan nila. Pinapalipat muna tayo saglit kasi nakulangan sila ng tao dito. May umalis po ng tao, kaya dito muna kami nilagay sa layer. Marami itong building dito mga idol. Yan. Tapos tatlo lang hinawakan natin dito. Pero tatlo kami dito nga mga idol, pinapadala. Tatlo kami dito, kasamahan. Pero yung dalawa mga idol, nasa kanya-kanya ding nasa kanya-kanya ding building. Tatlo din sa kanila. Kaya nang nagpapakain niyo sila mga idol. Yan. So yung pagpulot dito ng itlog mga idol ay po mga idol, dito lang. May nangitlog na mga idol. Ito lang mga idol. Ang gulong dito sa dito. Tapos pag mamulot ng mga idol ay i-vlog ko lang mga idol yung pagpupulot ng maya. Kung may time magpa-vlog kasi sa umaga kasi mga idol ay maraming itlog. Yan. Yung itlog dito mga idol ay puti. Yung binibenta talaga ng itlog. Kasi yung itlog mga idol na binibenta mga idol, galing talaga dito yung iba, yung layer, na puti. Ang sa amin kasi dun mga idol ay kulay pula, may papula-pula kunti. Tapos yung itlog nila doon, yung itlog namin doon na ay pinapasisew. Dito mga idol, pinapabinta na talaga. Puti ang itlog dito. Yan o. Pinapano kasi mga idol. Puntahan ko muna din mga idol yung tubig mga idol kasi baka mawas na. Baka tayo dito, maglilimas tayo dito mga idol. Madaling araw pa mga idol, kanina pa tayong gising mga idol. Yan tubig mga idol. Sinsa na mga idol, malang ilaw. Patayin muna natin mga idol. So ayan. Dito naman sa kabila. Mga idol, nakita mo yung mga idol, yung tubig. Ayan, natakbo dun sa dulo.
ay wala po tayong magawa mga idol kasi utos ng boss namin na pinapapunta dito sa layer. Kahit medyo mahirap mga idol kasi kaibahan kasi mga idol, ang dito sa layer mga idol ay mano-mano po ang pagkain. Mano-mano ang paikot ng itlog. Hindi galing doon, hindi kagaya doon sa amin na automatic ang pagkain, ibubuhos lang sa malaking ba lahat, ibuhos tapos automatic na. Yan. Puno na pala mga idol, puno dito sa dulo. Pero ito na naman ang mga idol, ito na naman ang natin patagasin ng tubig sa linya na to. Tapos na dito mga idol. Sa atin tayo mga idol, kasi sa pinagtrabaho natin ay pinapadala muna lang kami dito mga idol kasi ang ginagawa namin din mga idol, nakita mo yun naman mga idol na yung ang ginagawa namin doon mga idol ay kami ng ipot sa sako. Tapos ngayon mga idol nakakot na, pero pinapapunta muna kami dito sa layer para may makatulong dito kasi wala kasing dito, wala kasing nakalaka dito napakain mulot ng itlog. Yan mga idol. So yun lang mga idol. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe mga idol ay please subscribe my YouTube channel. At sama nyo na rin yung notification bell. Shout out dyan kay Ricky Sansago Vlog sa lahat ng subscriber ko. Thank you sa mga susunod na sumusuporta sa channel ko. Yun mga idol, salamat mga idol. Salamat.